trending at kapapasok lang ng balita. Mainit-init pa to. Uh, Dr. Willie Ong, inanunsyo niya sa publiko na may sakit itong kanser. Inanunsyo ng cardiologist Dr. Willie Ong ang health advocate na tumakbo sa pagkabisi presidente noong eleksyon 2022 na kasalukuyan niyang nilalabanan ang sakit na kanser. Kawawa naman siya. Oy, doktor siya ha, pero nilalabanan niya yung sakit niya. Nitong Sabado, ikwinento ni Ong kilala, kilala rin bilang Doc Willie sa kanyang social media platforms ang kanyang laban sa naturang sakit. Ayon kay Ong, nakita ng mga doktor ang isang 16 by 13 by 12 centimeter na sarcoma sa kanyang chan. Nagtatago raw ito sa likod ng kanyang puso at sa harap ng kanyang spine ang bukol na ito ay malaking malaki daw isa sa pinakamalaki na nakita nila kwento ni Ong sa kanyang video na ipinost sa youtube na record ni Ong ang nasabing video mula sa kanyang kwarto sa isang hospital noong August 29 pa nitong sabado lang nilabas ang video because of Duke really serious and complicated journey through chemotherapy. Ayon sa isang post sa kanyang Facebook account, ayon sa Mayo Clinic, ang sarcoma ay general term para sa broad group of cancer na nagsisimula sa buto at sa soft or connected sa tissues. Equinin ni Og noong Abril 2023 ay nakaramdam siya ng discomfort habang nagsagawa ng medical mission. Mayroon siyang fatigue at hirap sa paghinga at paglunok. Akala niya ay dulot lang ito ng aging. Siya, siya ay 59 years old noon. At noong 60 years old na October 2023, nagumpisa siyang makaramdam noong October ng vaccine na umaabot hanggang sa upper part ng kanyang spine grabe no, dahil dito hirap siyang mat matulog ng flat sa kama nitong August lamang mas lumala ang kanyang back pain worst pain of my life 10 out of 10 iyak ka buong gabi, walang tulog you will cry out in the pain the whole night you won't be able to sleep kwento ni Ong na-confine siya na siya sa isang hospital abroad at na-diagnose ng sarcoma itong sarcoma raw ay very rare aggressive very big sa kabila ng kanyang health challenge na nanatiling positibo sa pananaw si Ong malungkot ako hindi swerte nga ako swerte nga ako, may asawa ako, nagbabantay. Swerte ako, may mga anak ako, binabantayan ako. I'm so blessed, Aniya. And this negative or positive, negative may bukol pero positive, naging close sa akin yung dalawang anak ko na dati may barrier kami, fam pamilya ko naging close, dagdag pa niya. Regularly na nagbibigay ng health, and at wellness tips si Ong sa kanyang 9.7 million YouTube subscriber at 17 million Facebook followers na siyang bilang habang isinulat ito. Grabe no. Noong 2022 at ay tumakbo siya pagka vice presidente at running mate niya ang dating Mayor Isko Moreno sa ilalim ng aksyon Democratico Party. Nagsilbi rin si Ong bilang consultant ng Department of Health noong 20 2010 hanggang 2014. Nagtapos siya ng medisina sa La Salle University of Medical noong 1992 at ng kanyang Master in Public Health degree mula sa University of Philippine Manila noong 20 2002 grabe no, hindi talaga natin alam ang ano mangyayari sa atin kahit anong ingat natin sa ating pagkain syempre doktor na yan, siya alam niya yung uh, mga healthy food pero pagkatawa na yung bumigay wala talaga so hanggang dito na lang sana nagustuhan yung ating Uh, video for today don't forget to like share and subscribe koridad official tv para updated kayo dito lagi hanggang semuliin thank you so much